Gwapa ka siya, no? Yeah. So we are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video mga buddy ay pupunta kami ng Mel Grande mga buddy dahil birthday ng aking kapatid mga buddy. So kasama ko ay si Angela. So nagsasapatos na siya mga buddy at kami ay pupunta doon mga buddy. At yun na mga buddy, mag-vlog kami mga buddy. So episode 1 to ng pagbabago mga buddy. Na-demonetize yung channel namin mga buddy. So mga buddy and let's go. O tara, let's go! Ako lalay pamasahe. So yun mga buddy, na namin dari mga buddy, pasakay namin padulong na Mel Grande mga buddy. Yan, ganda ko. Ang ganda ko. Maganda pa ako sa kanya, di joke lang. Tara. Go. Mel Grande Mia. Bayad. Sayang ko 50. Ikaw ba yung mag-entrance? Wait lang na eh. Right, sara. Sana all. Oh, sige, okay lang yan. Sa Mel Grande sa entrance nila. Wow! Yung entrance ma'am? Dua ka buok? Wala, nami ka ba ma'am? Yun. Salud na kita. Ang siyo po. So mga buddy, nakita na naman si Upaw mga buddy. Si Angela Bactas, kahiyon siya mga buddy. So, yan. Gapa kayo siya na? Gapa kayo siya na, gapa. Sana all. Gapa kayo ilang kano mga buddy. Ngita nag-CR, kahiyon na si Angela. So, mangita sa mag-CR, kinakita na namo dito. Ito na kung may gagaw lab. Ready na kalab. Wala ko ba? Oh no! Kasi lalo. Na kung may gagaw dito. Wow! Nag-aga naman to? Isa pa. Wala siya pa ko. What's up, YouTube? Okay. Love, I cannot. May hapon. Wala. Ah, sila. Ini lagan food.
Dali, tara. Na-video na, ne? Wow! Usa! Yeah. 1, 2, 3. Sige pa. Try po mo. Isa pa. Usa ni ka ng ani, ana. Ay, wait lang. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. Isa pa. Ah. So, yung mga buddy, nag-picture-picture me. Picture-picture me. Kauban si LB. Search akong name sa ano para dagan siya sa I-search sa yung name daw. I-add daw siya daw. Oh, dari lang mo. Dari lang. Nagwata ba? Oh lang, ako like picture. Sapa. Asa? Panubo ko. Oh no. Sige, 1, 2, 3. Isa pa. Ya pangit kayo mong kabila doon ang motor. Dili klaro yung na mag-pixelated. Oh no. Or bisin ano, kaya nag-video. Ipiduton dali mo. Nag-video ka. Mga po, sige. Palungo na lang ako pag mag-video. So, yun. Yun mga buddy, at magpipicture na lang kami mga buddy ni Angela. As mga prag, oh, sige, tala, picture na po daw yung mga buddy. So, i-off na ko ang prag. Mga buddy, so let's picture. Let's go! Asa ba may picture ni mo, Bing? Ay, diri, Bing, oh. Gina! Picture ya. Ay, lain di kong drag. Ayaw ka, picture ah. Asa Picture siya. LB og si Angela. So, picture sila. Ito, ay nice na fun. Nay. Ay, gato. Tara, dito ta. Asa, diri na bridge. So, dito. Sige, LB na picture eh. Dado ka, big. Oo. The photographer. For today video is the photographer is Angela and si LB yung model. Model. Yan. Yan. Goods. Ay, ay. Ay. Lingi, Bing. Dapat day doon. Good. Sana. Parang baki. Parang baki ba? Wait lang daw. Isa pa daw. Wait lang daw. Isa pa daw ba? Yan. 1, 2, 3 smile. O, sige. Sige, Bing. Kami na po, Bing. Padiwa po minahuman o picture. Yan. Papakay si Angela sa mga picture ba dito makita ninyo. Yan. Si LB. Siya pinakapanggit karon. Wala si Brian. Ay, gwapo diri lang po picture. Diri ato bang Bing no? Parehas naman din yan. Sure, oy. Ay, Roy. Give na yung background diri oh. Wow! Nya lang. Oh, kaya kung bubo. Oh, gwapo ay. Yata picture, diha picture mga badi. Ya, anak. Gwapo ka na yung badi, gwapo kayo na. Ya. Yan. Sige. Ya.
So, mo lang manang picture dito mga buddy. So, kita tayo sa clip. So, naang mga barkada ni LB. Ayan, barkada. Mga barkada niya. Mga barkada na niya. Dire LB, oh. Anak, wala yun na. Tumuta daw, eh. Hi guys, welcome to the YouTube channel. So for today's video is another video to show you our the Aklans banding. And hindi marunong magsalita si Kuya. Tagalog dapat ni Bisaya. English, Tagalog, Bisaya. All in daw ni all in. So, na dunggan ninyo Kuya, mura siya kubog mo istorya, murag walay energy. Ba't na energy? Energy. Parang tanga lang talaga si LB mga buddy. Yun, wala daw energy ako tingin daw, pero na ako yung energy na love para kay Angela. Wala kaming pakialam! Oh, pamati kayo. Pangit kayo kon. Ang kalaon mo kun mo. Kataon ko mo. Bangin ikag ano ka na? Pangit kayo kung mga kuan banat. Ay, picture me ito sa castle. Oh. Sige, go. Castle. Ay, castle na ito ba? Sa castle. Picture ako dito. Ay, sirado man ang castle. Wala. Mag-TikTok na lang ta. Sa TikTok ka to. Naman kay Lord. Sige. Uy, dako ko. TikTok na may TikTok. Wala, TikTok mo yung mabalisaw. TikTok, let's go. Oh, bata na. One hour later. Alala. So yung mga buddy, tapos na kami mag-picture mga buddy. Nag-TikTok na kami and then nag-picture. So, sobrang ganda ni Angela. Happy siya na ba? Happy ka, love? Yes. Good siya. Good. Are you happy for today? Happy now. Tulog later. Tulog siya niya. Wala, di ron sa tulog mo, guys. Sa kabayo? Kaya pa ba yun? Pwede, love. Ikaw yung nakalak lang. Ikaw naman tikay, arsa man ka. So, delete na lang siya mga bad. Ma-adopt siya. So, yan, nindot ka dyan ko din. May mga isda. So, Picture ko lang. so, picture siya mga bali. Okay. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Yan, nakapasa ang Angela. Yan, nindot ka rin. Asa man, dire tayo butang? Itindog lang. Ayaw lang, itindog lang na imuhang kwan. Tindog lang ni. Sige. Okay, tindog lang. Oh, sige, tindog. Wala. Okay. Ay, ano. Git mo siya? Lang. Yan, tapos na kami buddy. So, sa dagat, tapos na mga buddy sa dagat. O ba si Angela? Let's go! Dahil nahatid na namin si Angela and ngayon kami na lang ng pamilya ko and then ito pala gaganda ang kanilang lugar paggabi mga buddy. So let's go.
yun lang mga buddy. Tapos na ang aming vlog. And don't forget to subscribe, like, and share to our YouTube channel. And everything you do it with love.